Nag-viral ang isang video ng netizen kung saan nakasabay niya sa kalsada ang isang rider na sakay ng kanyang motorsiklo na gawa sa kahoy. Ang nasa video ay ang isang estudyante na tubong Santa Maria, Pangasinan na si Javid Taginay, 23 years old. Sa panayam ng IFM Dagupan kay Javid, nagmamay-ari ng furniture shop ang kanyang pamilya. Kaya naman ang mga sobrang kahoy na mahogany ay ginagamit niya para sa kanyang mga obra. Naisipan umano niya na gawan ng kahoy na exterior ang kanyang motor bilang paghahasa sa kanyang talento matapos niyang unang gawan ng wooden accessories ang kanyang bisikleta noong kasagsagan ng COVID-19 lockdown. Yes po, meron ko yung pinaka-first po nung lockdown po, gumawa po ng wooden bike. Bike! Kasi po, di ba na pinauso po yung bike, kaya biglang naisipan na gumawa ng wooden bike. Yun. Ayon pa kay Javid, inabot ng 1 taon para matapos ang wooden flarings ng kanyang motor dahil na rin sa pagiging abala niya sa eskwela. Hindi po buwan, kundi umabot po ng 1 taon. 1 year. Kasi po nag-aaral ako, nagsasabay ko, hindi ko man masyadong matutukan yung paggawa ko. Minsan nag-overtime po ako ng gabi, umabot ako ng 12, 1. Sa ngayon, ginagamit ni Javid ang naturang motor bilang transportasyon sa tuwing papasok ito sa eskwelahan at talaga namang napapahanga ang bawat nakakakita dito. Kwento pa ni Javid, kung mabibigyan ng pagkakataon ay isang 4 wheels na sasakyan naman ang nais niyang isunod na gawan ng exterior. Siguro yung target ko ngayon is sasakyan. Yan ang ating nakakamanghang good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.